Hello mga kakusina! Excited na ako sa ating kitchen experimento today at yan ang curry shell macaroni. Simulan natin sa mga ingredients. Lutuin ang shell macaroni sa loob ng 10 minutes. Mag-saute ng garlic o bawang, 1, 2, 3, come on! onions o sibuyas, 1, 2, 3, come on! at ilagay ang chicken. Isaute ito for about 2 minutes o 2 minuto. Ngayon ay ihalo ang 1/2 teaspoon ng ground oregano, 1, 2, 3, come on! half a teaspoon of dried herbs and spices, at i-mix lang natin ito. 1, 2, 3, come on! Yon ay ihalo ang 1 small can of evaporated milk. At stir o ihalo lang natin ito. And let it simmer. Kapag kumukulo na, ilagay ang half a teaspoon of salt, 1/4 teaspoon ng ground black pepper o paminta, at haluin ulit. Isunod naman ilagay ang capsicum o ang bell pepper. Ihalo lang ulit. Ilagay ang celery, half a cup of water o tubig, at syempre ang ating curry powder. At isa pang tablespoon ng curry powder. Ihalo itong mabuti. Mix, mix. Ayan, kumukulo na. Ngayon ay ihalo ang ating shell macaroni. This is so good! Mukhang ready na ito. Ayan na ang ating curry shell macaroni. I-try nyo din ito at sigurado akong magugustuhan nyo. Enjoy!